Awan di tatay ko! Mukha na ng chikili! Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Para at palingki! Ay! No. Susuot ko! Uy! Uy! Kunado naman ito natin. Di ba, ilayo mo sa akin to. Ayoko makita ito. Mahina ko. No. Ang yamit itsuray mo? No. Nakakalatak king na ipuritak hindi dalan. Kitahin mo ng itsuray mo. Mga ibabayin ka, tipulay. Ang yan, kas itsuray mo, ha? Punay gamit din. Anang unay tanang langamon? Antay itsuray mo. Sila ka lang pilat, ikaw ka. Kumamit no ang kinurag ta ulit mo. Kung tasilunan mo. Dahil tayo itsuray mo. Pilat, ikaw ka. Pilat. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ang ko kayo tigasta. Kagurag lang na tigasta. Babayin tao, itsuray mo. Yung mapununat kanya. Kakalusin kita pagpuno ng salok. Remember that. Put it in your mind. Di na natutulatin. Kastoy kumati tsurang tata. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! No tinulad na. Di habulin ka kumay tipay tata. Makita may. Kas like PJ. No kumarkalaw. Dultog ka kidya. Kaya mo ta. Makatipil ka niyang kit. Ala. Kakanahin ko lang ang kasta. Masi kong nagtata. So pangasin. Sorry. Kasanong mo masiko kakit bakla ka? Buset. No ito mangyari kanya. Kit, pasol mo. Nang pagkayabla din. Orang taktikir-kir din. Halak. No. Mas kawa. Naman may pagawa ng tapunin. Agin na siguro. Tagtaga mong jacket tagbebeb. Iya pa mo ito siguro. No. Quits tanuan, quits. Shut man. Tatangit itsuray mo na. Sabay ko ma. Balbali mo na. Uwing tatang agbalinak nga lalaki. Balbali yung itsuray mo. Ano ko kayo kasta. Ngayong gaputi ni kanak itibilog. Gusto atang itsuray mo. Gusto atang nag-group ka. Pila, dito ka. A few moments later.